Nanindigan si Binmaling Mayor Pedro Merera III na malinis at tapat ang kanyang pamumuno matapos ang isyu ng umunoy korupsyon sa kanyang administrasyon. Ayon sa alkalde, makikita umano ng taong bayan ang tapat na pamumuno nito dahil wala namang isinasampang kaso laban sa kanya sa ilang taon niyang pamumuno sa bayan. Titignan natin, mayroon certification ang local finance. Ang local finance siguro naman hindi magbibigay ng certification kung alam nila na may lumalabas na pera tapos sasabihin ko sa kanila ay wala. Kung sinasabi mo, ginagamit ko sila, mahihiya sana ka sa mga salita mo dahil unang-una, hindi ko gawain yan. Kung kayo ay ginagawa nyo yan, please lang po, huwag nyong ibaling yung dungis nyo sa akin dahil ako, malinis ako magsilbi sa bayan ng Binmalay. Sa prem ng IFM News Dagupan sa opisyal, inilahad dito ang dokumento na nagsasaad ng paglalabas ng pera ng opisina ni Vice Alcalde, taliwas sa pahayag umano na walang nagaganap na release ng budget mula sa opisina. Sa huli, nanawagan din ng alkalde na iwasan ang mapanirang salita upang manaig ang transparency sa serbisyo publiko at nang hindi nililinlang ang taong bayan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.